Identify na namin yung dalawang lalaki, sina Raymond Gorospe at si Efren Claverio. Wala silang mabigay na impormasyon tungkol sa anak ninyo. Sir, gusto ko silang makausap. Nararamdaman ko meron silang alam kung nasa ng anak ko. Siya si Robbie. Siya ang anak ko. Alam niyo ba kung nasan siya? Maawa naman kayo sa anak ko. Kausap ko ng head of police. Ako na ang bagong head ng kasong ito. Kaya ko kayong tulungan. Kung tutulungan ninyo ako, kailangan ko ng pangalan ng boss niyo. Gusto na magsalita ng mga suspect. Humihingi lang sila ng panahon pa para pag-isipan yung offer ko. Sa wakas, Anton, nagkaroon din tayo ng bagong pag-asa. Naniniwala ako, Anton, na matatapos din ang lahat ng to. At babalik na sa normal ng mga buhay natin. Ikaw, ako, si Robbie, isang buong pamilya. Marcelo. Paki-update naman ako agad pag nalaman niyo na kung sino may-ari ng facility, ha? Okay, salamat. Sam! Alam mo, pag na-absuelto ako sa kaso ko, mag-a-apply din ako NIA. Parang yun. Oh, bakit? Parang di ka iniwala. Tingin mo, hindi ako papasa? Napatunayan ko na naman yung sarili ko sa'yo. Sinabi ba ako? Wala kang kailangang patunayan sa akin. Hindi naman. Basta, bakapan mo ako, ha? Bakapan mo lang ba yung pagka-inosente ko? Alam mo na, nung naparil ko si Captain Galang, naman talaga sinasadya yun, eh. Mapatunayan man lang ba na self-defense lang? Kung may ibang tao nga natutulungan ko, ikaw pa kaya? Siguraduhin ko maabsuelto ka sa kaso. Sam. Salamat. Ayoko na kasing makulong ulit, eh. Baka kasi, kung mangyari yun, mas lalong hindi na ako tanggapin ng pamilya ko. Siguro, ikaw, pinagmamalaki ka ng pamilya mo, no? Hindi ko ma-imagine kung gaano sila ka-proud sa'yo. Wala. Nanay ko lang naman yung proud sa akin, eh. Nay, sumalangit nawa. Pero yung tatay ko, wala namang pakialam sa akin yun. Anak kasi ako sa labas. Naalala ko, ilang beses ako lumapit sa tatay ko, pero ilang beses din ako napagtabuyan. Sila nung asawa niya. Daig ko pa ngayon may COVID kung layuan nila ako, eh. Kaya wala na talaga ang pamilya. Ikaw, napakaswerte mo. Kasi ang laki ng tsansa na mabuo ulit kayo, magsama-sama kayo. Lalo na pag nalaman nila yung kabayanihan ginawa mo. Sure yan. Sam, naniniwala ako na magiging okay din tayo sa mga tinuturing nating pamilya. Tsaka ano nga ulit narinig ko? Bayani yung tingin mo sa akin? Oo, na. Sandali lang, ha. Hello, Marcelo. Okay, salamat. Eman, handa daw umamin yung mga kidnappers. Papatayin tayo ni boss pag nagsalita tayo. Handa na akong sumugal para mapababa yung sentensya ko. Ayoko mamatay dito sa kulungan, eh. Sigurado ha? Ilalaglag mo si boss.
Thank you, ah. Anytime. Oh, Nasa interrogation room na siguro si Pet Claverio. Handa na silang magsalita. okay. Laban daw yung dalawa. Ang agaw ng paril. Imposibleng gawin nila yun. Magbibigay na sila ng statement. Aamin na yung mga yan. Wala bang kuha ng CCTV? Wala. Ilang linggo na daw sira. Ngayon daw dapat gagawin. Kalokohan! Nasaan na ba yung pulis na nagawa ng baril? Pareho sila? Patay? Sinaguro si Pet Claverio, sir. I thought they were already willing to cooperate. Nandun si Agoncillo to conduct an investigation. Ganun na nga, sir. Magsasalita na po sila eh. Kaya lang hula ko, may foul play po. Investigador tayo, hindi manghuhula. I'll coordinate with Agoncillo, sir, regarding this investigation and I will get back to you, sir. Hanapin niyo agad yung pulis na inagawa ng baril. Binabantayan ko sila sa interrogation room. Pinagtulungan ako eh. Binalya ako ni Claverio. Tapos yung isa, inagawan ako ng baril, yung si Gorospe. Ayun, nagkagawan kami eh. O yun, nabaril ko tuloy yung dalawa. Sigurado ha? Ilalaglag mo si boss. Paano kung niloloko lang tayo ng mga NIA agent na yan, di ba? Isip ka nga. Tutupad naman siguro sa usapan yung taga-NIA, di ba? Papababayan niya ang sentensya namin at bibigyan niya kami ng proteksyon pag nakalabas kami dito. Oo. Tutupad yan. Basta makikika-operate kayo. Bakit mag-isa ka lang? Hindi ba malinaw yung request ko? Magdagdag kayo ng security? Bakit nasa harapan ng boses nila? Di ba dapat nasa likod yun? Ini-question mo ako? This is a sworn statement, Mr. Paragas. Pag nagsinungaling ka, pwede kang makulong. Wala nga akong kasalanan dito eh. Binalya ako ni Gorospe at inagaw ni Claverio yung baril ko. Di ba sinabi mo kanina si Grosby yung umagaw ng baril mo? Sino ba talaga? Hindi akong kriminal dito ah. Inaalalahan na lamang kita. Pwes magsabi ka ng totoo. Sino nagpapatay sa kanila, ha? Sino nag-utos sa'yo? Ano, hindi ka amin, ha? Sino? Sige! Tuloy mo yan! Ikaw ang papakulong ko. Man! Ano? Dead-end na naman ba tayo? Lahat tayo nakaasa dun sa dalawang suspect na yun. Ngayon wala na sila, wala na tayong lead. Grabe. Gagawin talaga nila ang lahat para wala tayong malaman. Kung pulis na yun, si Paragas. Hindi ako naniniwalang nanlaban yung dalawang suspect. Pinatahimik nila yun, pinaligpit ng amo nila. Sininlakas talaga ng kutob ko na may kinalaman yung amo nila sa pagkawala ni Robbie. Malalaman ko na kung sino yung hayop na yun. May isa pa tayong lead. Yung may-ari ng facility, Emma. Robby, kumain ka na. Robby, kumain ka, magpakalakas ka. Ako. Saan ka pumunta? Bawal ka lumabas! Diyan ka lang! Bawal niyo ako!
Delgado. Kaya nabaril at napatay ni Sergeant Paragas. Duda ka? Maraming inconsistency sa testimony ni Paragas. Walang CCTV footage. Walang witness na magpapatotoo sa statement niya. But you cannot assume guilt without proof, Gabo. Marami ng kriminal ang hindi nagpapahuli ng buhay. Sa lahat ng impormasyon na kuha ko, malaki ang posibilidad na inside job ang nangyari. Napakalaking sindikatong kinakalaban natin dito, Leo. Kontrolado nila ang mga pulis. I want Sergeant Paragas and the whole Rosales Provincial Police under surveillance. At bigyan mo rin ako ng mga listahan na maaaring involved sa sindikatong ito. Yes, sir. Nilinis ko na. Ako nang bahala ka kay Paragas. Hindi na magsasalita yun. Dead end na lahat ng leads ni Salvador. Hindi ba nakakatunog yung mga kakampi ni Eman dyan sa NIA? Sisiguraduhin kung wala silang malalaman. Ayoko mawala ng connection dyan, Major. Mag-iingat ka. Yung may-ari ng bahay sa Asturias, yung taga-ibang bansa. Isa pa yun. Wala talaga makontak sa kanila kahit yung pamilya o kamag-anak nila sa ibang bansa. Connection tayo sa immigration, di ba? Sam, ginawa ko na rin yun. Kaya lang wala talaga akong makuha impormasyon na pwede natin magamit eh. Hindi pwede yun. Ano yun? Bigla lang nawala yung mga tao, parang pula. Pero, hindi kaya, Sam, binura nila lahat ng information para hindi natin mahanap. Kaya nga eh. Huwag kang titigil ha. Kausapin mo lahat ng ahensya, puntahan mo lahat ng database. Gawa ng paraan to, Marcelo. Copy. Pero akala ko babalik ka na. Oo, babalik talaga ako dyan para malaman ko kung anong hiwaga nangyayari dyan. Ang problema to. Celine? Celine, kumain muna tayo. Wala akong gana, Anton. Celine, huwag mo naman pabayaan yung sarili mo. Anton, kailangan imbestigahan nila ng maigi yung pulis na yun. Yun din naman yung sinabi ko sa presinto kanina eh. Celine, hayaan na natin gawin nila yung trabaho nila. Hindi. Pati yung doc na may-ari ng facility, kailangan malaman natin kung sino siya. Yun na lang yung pag-asa natin. Celine, lahat yan ang pag-usapan na namin ng Chief of Police dito. Kung gusto mo makikibalita ako araw-araw, lahat yun gagawin ko. Pero hindi mo naman ako, nag-aalala ako sa'yo, Celine. Umuwi na tayo ng Manila. Nakaschedule na yung operation ni Lester. Gagawa na lang ako ng another appointment para sa psychiatrist for his pre-operative counseling. Ay, tatawagan ko si Dr. Samaniego. Kukuha ako kaagad ng appointment para makita niya kaagad si Lester. Thank you. Buti naman nakakuha tayo kaagad ng donor, no? Para sa kanya. Sino yung donor? Bata din ba? Ako sana makausap natin ang pamilya niya para naman makapagpasalamat tayo, hindi ba? Anonymous yung donor. Mas mabuti na rin siguro yon na hindi natin kilala para wala na masyadong maraming complications. Tama yun. Ang trabaho mo na lang ngayon is ihanda si Lester para sa operation niya. Yun naman ang ginagawa ko, Amelia. Tsaka talagang nagdadasal ako na sana maging successful ang heart transplant ni Lester. Talaga. Sana din talaga makauwi na si Robbie.
nang sa ganun makasama ko na yung dalawang bata ulit. Meron ka na bang balita? Nakausap mo na ba si Celine? Hindi pa nga po eh. Iniisip ko nga po kung ano bang pwede kong gawin at sabihin sa kanya para mapauwi siya dito nang hindi kami nag-aaway. Pasensya na po ha, tita. No worries, Linda. I understand. Pero, di ba ikaw yung nanay ni Celine? Di ba dapat ikaw yung masusunod? Bakit hindi mo magawa yun? Camelia, alam mo naman na hindi basta-basta makakaalis si Celine doon na hindi kasama si Robbie. At hindi niya kasalanan yun. I'm just asking. Di ba, Linda? Ako nang bahala. Gagawin ko ng paraan. Gagawin ko ng paraan. Sana nga, Linda. Sana nga. Hello, Linda. Bakit napatawag ka? Nick, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa, ha? Pwede bang sabihan mo yan si Emma na wag nang idamay si Celine sa paghahanap kay Robbie? Teka. Ano yung dadamay? Ano sinasabi mo? Oo. Bakit ilang beses nang muntik mamatay si Celine na? Yung si Eman, kung gusto niya magpakamatay, sabihin mo sa kanya siya na lang. Wag niyang idamay si Celine. Teka lang, Linda. Parang sinasabi mo parang laro lang ito o kalokohan ang sinusuong ni Eman. Paalala ko rin sa'yo, Linda. Si Robbie ay apo nating dalawa na hinahanap nila. Andun na nga ako, Nick. Pero babae si Celine. Babae ang anak ko. Hindi niya kakayanin ang peligrong haharapin niya sa paghahanap kay Robbie. Iyan ka naman. Yung sinasabi mo parang pinilit ni Eman si Celine na sumama sa kanya. At sinasabi mo pa ngayon na parang muntik nang mamatay ang anak mo dahil sa kay Eman? Alam mo, ewan ko sa'yo kung anong gusto mong isipin, Nick. Ang sa akin lang, sabihin mo kay Eman, sabihin niya kay Celine na umuwi na dito sa Maynila. Nawawala na nga si Robbie, yung apo natin eh. Iintayin ko pa bang mawala pati si Celine? Iyan na nga, Linda. Nawawala pa si Robbie. Mano man naman yung magkasundo tayo, ha? Hindi ito yung nananahimik ako rito, tapos bigla kang tatawag, at kung ano-ano ang isinisisi mo sa anak ko. Alam mo, naiintindihan ko na nanganganib si Celine. Eh, ganun din naman ako kay Eman. Ngayon, kung talagang mahal mo si Robbie, susuportahan mo sila. Hindi yung kung ano-anong idadagdag mo sa problema nila. Aba, Nick, kung makapagsalita ka, parang napakabuti mong tatay, ah. Eh kung pinalaki mo sana ng maayos si Eman, di sana hindi niya pababayaan ang mag-ina niya. Alam mo ba kung bakit ayaw ko sa'yo at hindi kita gusto, Nick? Dahil sa una pa lang, ayaw ko sa anak mo para sa anak ko! Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo kung gusto mong umuwi, Anton, umuwi ka. Hindi ko naman yung ikakagalit eh. Please lang, ayoko ng pagtalunan to. Tama na. Celine, ayoko rin naman na pinag-aawayan natin to eh. Pero nag-aalala na ako sa'yo. Hindi na tama na ilang beses ka na napahamak. Hindi ko na alam gagawin ko pag may nangyari pa masama sa'yo. Hindi ko rin naman alam kung ano mangyayari sa akin kapag tuluyang may nangyaring masama kay Robbie. Kapag tuluyan na siyang nawala sa akin. Kahit saan niyo pa ako dalhin, sa Maynila o kahit saan pa, hindi na magiging ganong kaparehas ang buhay ko kapag tuluyang nawala sa akin si Robbie hanggat hindi ko siya nakakasama ulit. Celine, ilang araw na tayong naghahanap kay Robbie. Malaking sindikato yung kalaban natin. Paano kung nasa ibang lugar na si Robbie? Basta sabihin niyo sa akin kung saan doon ako pupunta. Tito, nakausap ko si Nick. Sigurado akong hindi kakausapin si Eman ng tatay niya. Eh, parang kinukonsinti pa nga ho niya ang pagsama ni Celine kay Eman eh. Kaya hindi umuwi dito ang anak ko. Ako talagang sobrang galit ko sa kanya kanina. Kasi yung totoo lang naman po sinabi ko sa kanya eh, na si Eman ang dahilan kung bakit nasira ang buhay ni Celine. Si Eman ang dahilan kung bakit nawawala ang apo ko. Kung hindi nga lang po dahil kay Anton eh, mawawalan talaga ako ng pag-asa na mahanap pa yung apo ko.
Sorry po, tita. Linda, magpahinga ka na. Pagod ka na. Sige na, Hindi tama po, na. Oh. hindi po, tita. Pasensya na po. Ayusin ko. Walang signal! Ngayong Miyerkules. Have you seen the news? Baka wala na si Robbie. At sigurado ako naisip na rin si Linya. Ano po nangyari kay Robbie? Sister! May makakarma. It is not Linda's fault! Kanino may kasalanan? Babalik ko ba yung buhay ng anak ko? At maiisahan ng bata. Siguro doon din makakalpas yun. Wala nang lahat ulit yung bata niya. Daddy! Anak! Buwan